What's up guys? Guys, salamat kayo ha. Salamat kayo sa pagtanaw nyo sa akong mga video. Sa akong way usay, way nungdan nga mga video. Kaya tungkol sa inyong pagtabang, sa pag-follow nyo sa akong page, sa pagtanaw nyo sa akong gibuhat nga video. Ikapalit yung tawag kong sakyanan guys. So thank you. Salamat yung kayo ha. Sige lang guys, thank you. Way puas ko pasalamat inyo. Ay. Rapor ako. Guys, sorry kayo guys, pero nasakpan ko sa tag-iya guys. Sorry kayo. Tatawa mo ka? Ipit ko ano ba? Ipit ko? Tatawa ka? Iyay! Inumdum ko ni Way. Ikaw ba ito na panugod-ugod ko? Buhanga ka! Di ba ka, no? Dagdag yung naglagot mo, no? Ang mga followers, naglagot na ko. Kaya nga no eh. Kaya panugod-ugod ka, huwag kayo lami. Naglagot na ako. Kaya ganun kasusugan dungkoy. Ano ano? Kasi katawan mo. Katawa lang ako kay puro mundo ha. Mundo ka mo. Upaw. Amo ni katawan mo. Ikaw. Wala ko kayo. Upaw! Masakit ka!